Gagawa tayo ngayon ng croissants. Ayan, tingnan nyo guys. Binili ko to siya sa EDEKA. Tapos, gusto ko siyang subukan. Ganito ang pagkagawa. Ayan yung instruction niya. Yan, bubuksan daw natin to siya. Yung dough, gagawin natin siya ng croissant. Tapos, tingnan natin ito. Kasi, ang pagbubukas nito, ito siya. Ito daw, dito siya bubuksan. Buksan natin. Try nating buksan siya. Kaya nga ito, dito siya. Ito daw ang bubuksan. Ano kaya to? First time kong gumawa nito. Aha, ganito. Kutsilyo. Ayan pala. Ayan pala guys. Kutsilyohin pala siya. Ayan. Ayan, i-roll. Tingnan natin. Oh, yan. Ganyan lang pala siya, oh. Kasimple. Ganyan siya kasimple. Oh, ayan na yung dough natin. Oh, tingnan natin siya, oh. Yan, kasimple lang pala pagbukas. Kailangan ng kutsilyo. Kanina kasi hindi ko inano sa kutsilyo. Pero tingnan nyo, ayan. Diba? Ganon. Ayan na, bukas na siya. I-roll lang pala siya. O, tingnan nyo. Croissants. Yan siya. Yan siya, guys. Simple lang. Tapos, i-ano natin. Teig entrollen. Entrollen? Entrollen, ja. In Dreiecke trennen. Okay. So. Ayan na, guys. Aha, ganun pala. So haben die Dreiecke dann. Ay, so yan na siya. Nakita ninyo, kaya ano natin siya. Ito yung nasa lata. Tapos hiwain natin siya dito. Yan na guys. Ayan, nakita nyo? Nandito na yung Unrollen. tapos i-roll natin siya. Tanggalin muna natin to. Ito siya. Tapos, i-roll. So, i-roll na natin siya. Gaganyanin. Tapos, yan. Mayroon na tayong croissant. Ayan na ang hitsoran niya. Okay, so, gagawin natin yung susunod. Ganyan lang pala ka-simple. Ayan, tingnan nyo. Ganito ka-simple. Ganyan lang pala. O, ganito yung hitsoran niya na. So, dito na. Tapos, ilalagay na natin dito siya sa ating lalagyan. Ayan, tanggalin na natin siya ngayon. Ilalagay natin siya dito. Yan na, guys. Yan, para i-bake natin siya. Yan, okay? So, i-bake. Tuloy natin yung susunod. So, gagawin natin yung susunod. So, tapos, hiwain natin ang kutsilyo. So, Okay, so, susunod. Siya ang gagawa. Okay, waiter. Okay. Okay na, sige, ikaw nagagawa. Max to na sa waiter. Okay, perfect. Ang bilis. Natatawa ako nito. No. Oh. Ay, galing, galing.
Tawa na lang ako ng tawa nito. Okay. Ang Ayan na siya. O, kulang pa ng 2 yan. Kasi 6 yata eh. Yan. Siya na ang gagawa. Mas okay. Okay siya ang gagawa kaysa ako. Galing. Diba? Okay. Tapos, kutsilyo, hiwain. Okay. Tapos, yan, i-roll. First time lang ito, guys. Kaya pasensya na. Croissant. Unang-una namin gawa. Sa susunod, ayusin na. Oh. Bilis pala. Ganyan lang ka-simple. Ayan na, may croissant na tayo. Ayan, ang galing, di ba? Ilalagay natin to siya sa oven. Jetzt. Im vorgeheizten Ofen bei 200 Grad, bei Umluft 180 Grad 10 bis 15 Minuten auf Backpapier backen. Okay. Und dann essen. Und dann essen. 180 daw. Tapos 10 to 15 minutes. Ano natin yung oven. Papainitin muna natin. Tapos ilagay na siya at kain tayo. Subok lang namin to. Sinubukan lang namin gumawa ng croissants, ng croissant. Pero tingnan nyo naman. Okay naman siya. Hindi naman siya, no? Hindi lang siya na form masyado. Pero okay lang yan. Sa susunod, ayusin na. First time kong bubuksan ang lata na to eh. Ito yung lata ng croissant. Yan siya, oh. Dito siya nilagay. Sa lata na to. Diba guys? So, ilagay na natin to siya sa oven. 10 to how many minutes? 10 to 15 minutes. Hindi siya masyado maganda ang form niya. Yaan mo na lang. Ang importante yan. Luto.